Tinitignan yung bola. Nadiretso na. Parehas na rin dito sa ano. Jet.
kanila yun. Oo nga. Ano pa ba doon? Ayun. Mabuhok ang buhay. Akala mo napakatas ng tira. Ang pinakakukuran ni April na natin. Ha? Tsaka walang pizza na pero tamba pa. Hindi dumami natin ng hindi naman. Ha? Hindi, binenta na yun. Bibili ka ako pa. Ano yun? Ayaw ni JR Pantal lang magbakan. Gusto niya, ano na, adi, trophy na. Grabe naman yun, singkit na oh. Grabe naman. Stereo yung mga mahaba na yun.